Actually, nasagot ko na po to before, pero I can relate to both. There are certain moments or phases in my life where I was Luna, and then I became Sky din po. Before kasi very shy ako, tapos like super insecure pa ako, hindi pa ako confident katulad ni Luna, pero lagi akong parang nagpiplease ng mga tao tulad ng kay Luna, like lumalapit siya sa group of friends. Then after nun, nung parang mas naging whole ako, mas naging Sky ako, yung parang yung pagiging courageous and resilient ni Sky. Yun po. Tapos like, tulad ni Sky, yung parang ang difference kasi nila ni Luna, Sky can survive alone, pero si Luna lagi na kailangan kasama. So parang hindi yung nakuha ko kay Sky, na parang kaya namin sa sarili namin, na we're very both comfortable in our own skin and our own company. That's very nice. So, ang ganda ng ang ganda ng sagot ni Andrea. But of course, we also want to hear from Miss Angel Aquino. Of course, Miss Angel, how is it working with the rising stars of this generation naman po? How is it working with them po? It was such an experience. A lot of times, we were just watching them. Ang galing-galing kasi nila. We were just so amazed, all of us. I'm not only speaking for myself. Everyone can agree with me na bilib kami sa lahat ng mga bata who worked in the show together with us. Every one of them showed really wonder. Naman of course, the Angel Aquino. Gusto ko lang tanong kasi nakita natin ng press media con, bakit ako kinakabahan? Ikaw hindi, Angel. I know, may ganun akong anyway, alisin ko yung kaba ko. Kasi tatanungin ko yung favorite director ko. Direct Onat Diaz! Grabe ka last year, with 30 million ha. Tapos ang sinimulan mo ang January ending another equally phenomenal, ito na nga, senior high. Direct, how was the journey of directing all these great actors? Ngayon pwede mo sabihin kasi last taping day kayo kaninang madaling araw. Ayun. It's always a very rewarding experience working with a talented group of people. And I have always been gifted with the best group of cast coming from the last show. At dito, sa show na to, sa senior high, I have the best collection of young, gifted artists and also very gifted senior cast members. So it's really very rewarding kasi coming in, syempre medyo nag-anak sa mga bata to, no? Baka makonsumi ako and all that. Baka makulitan ako sa kanilang lahat. Pero to be fair, I never had any moment na nabuisit ako sa kanila because these kids have always been giving me, they're consummate artists, all of them, diba? And they've given me nothing but their best in every scene that I made them do. Actually, so, message kita, talagang husay, EJ. She's really good, they're really good, it's really good. Sobrang akong proud sa kanila. Actually, I've never felt like a mother hen. Kasi nasanay ka sa ano, di ba? Sa Dirty Linen na lahat. Ang huhusay na seniors, di ba? Ngayon, mixed itong cast mo. Correct. So yeah, sobrang akong happy actually. And at hindi lang sa nagalingan ako sa kanila. I've also learned a lot from these kids. Sa totoo lang. So it has been a very rewarding and enriching experience for me as a director and as a person. Itutuloy ko na, nasa iyo lang may katabi mo ng represented by Miss Kay Brondian. Paano nyo i-end ang senior high? Sino ba talaga? Actually, hindi ko rin alam. Everybody's a suspect. Everybody is... Ang hirap pa matukoy, no? It's last 2 weeks na, pero parang ang hirap pa din. Ano? Mahirap talaga. Pero lahat sila guilty. Yun lang. Parang everybody is in part, part of that kung sa nangyari sa kanila. So, pero syempre may ultimate, the final... The final. Final villain talaga. So, manood na lang sila kasi sobrang excited. Di ba? You're telling me kanina. At the last, di ba direct? May mga revisions or fine-tuning pa rin kami for that. So, basta, nagugulat sila sa twist
maraming twist pa to. Ending na siya, marami pa rin twist na mangyayari. That makes it even more exciting. Yes, exactly. And also for our viewers, di ba? Parang ang sarap na marinig, coming from the head writer, of course, of Senior High, parang mabibitan ka pa din, no? Parang nakakabitan na parang gusto mo nang malaman. Kaya naman, abangan niyo po yan on January 19. Pero may question naman tayo, of course, coming from our media friends. We have... Linawin natin, prior to us inviting them to this event today, we already asked them for their questions, diba? Yes. So, lahat dito, tatanungin na natin na andito pa rin yung iba, but the rest nag-send lang ng questions. Totoo yan, EJ. So now, the question is for Elijah and Xyriel. So sabi ni Glenn Sibonga from Showbiz Bonga, para kina Elijah at Xyriel, ano ang reaksyon nyo na pumatok sa mga manonood ang tandem nyo sa senior high bilang sina Archie at Roxy? Grabe, nag-hit ng Yes! paano yung pala, Trending, oo. Go ahead na. Ako, idol ko yung Xyriel eh. Bata pa lang ako. Hindi kasi yung 100 Days to Heaven, yung bata pa rin pala ako. Pero yung 100 Days to Heaven, I remember watching it. So, getting to experience sharing a scene with her, doing scenes with her, isang blessing. Kasi, ano siya, generous actress eh. Tsaka, honestly, hindi namin pinag-usapan paano namin masyado gagawin. Nanggugulat na lang din si Saya. So, matcha-challenge ka na lang din i-counter-read yung mga choices mo, sakyan yung mga ano. Si Direk Onat was super hands-on with yung tandem namin ni Sai. Kaya, so super happy kami that it's working out. Oh. Ayun, pareho po. Ano yan? Pose. Wala ba lang boses? Kahapon pa yan. Kaya po si Jello yung pinauna ko para may maintindihan po muna kayo. Ayun sa akin po, ganun din po, sobrang unexpected kasi ngayon ko lang po na-meet and naka-work si Jello. And super thankful din po kami na talagang ginaid po kami ni Direk Onat kasi minsan may mga times na sa first take, iba yung pagbitaw namin ng linya. Pero pag kinorek kami kung paano dapat yung atake, nagagawa namin na ganun po yung magiging rehistro sa camera or ganun po yung makukuha ng viewers. And masaya din po ako kasi honestly, wala talaga kasi kami makabuluhang scene ni Archie. Pero tinatangkilik siya. Kasi kung tutusin, di ba? Nonsense po talaga yung encounter namin. And I mean, di ba? Hindi naman siya nakakadagdag sa mystery ng death ni Luna. Kasi coming from a heartbreak, iba yung level na sinalok ka talaga ni Archie. Yes. From the itlog na makalat scene, di ba? Totoo. And maganda rin po na parang kahit na meron na kaming scene together na kaming dalawa lang talaga, hindi pa rin siya lovey-dovey scene na parang meron pa rin conflict. So talagang aabangan din po talaga ng viewers kung ano bang patutunguhan, kung magiging sila ba or hindi talaga. So ayun, masaya po kami na nakakadagdag po kami sa hit ng audience. That's very nice to hear from Xyriel, no? Ayun talaga yung totoong nararamdaman din ni Xyriel. Pero Xyriel, ano na natin, dahil ikaw na ang kausap namin, no? May question kasi si Jay of Certified Kapamilya. Sabi niya, we've seen the transition ng relationship ng character mo sa teleserye from Roxy to Roxy. Kung ikaw ang tatanungin, open ka ba sa lesbian role? At kung yes, sinong artista ang gusto mong makapareha? Ako po, opo. Sabi ko nga dati pag nag-aasaran kami, halimbawa nagtatanungan kami nila ko, si Isa na rin ang boyfriend. Okay lang kaya magkakising-singin. Tapos pag tinatanong ako, parang sa akin, kung totoo, kasi yung sa amin ni Archie, wala po talaga dumikit doon, clarification lang. pero ang tawag dito. Pero feeling ko kung mag-on cam ako or on screen na first kissing, gusto ko talaga sa babae. Kasi feeling ko mas komportable ako pag ganun. And feeling ko less issue, less hassle, and experience siya eh. Yes, So parang fulfilling po siya for an experience of an actress. Meron ka bang name na gustong i-drop sa amin para malaman namin kung sino ba ang gusto mong unang makapareha sa ganyan? If ever lang naman. Open naman po ako for any, pero dati kasi bago ako bumalik sa 30 Linen, may mga kaasaran po ako. Tapos sabi ko, pag ikaw pinormahan ko, tapos kinakantahan ko siya, tinititigan ko siya sa mata, tapos kinikilig naman siya sa akin. So, feeling mo effect na, sino to?
Basta matalik ko po siya. Kasama mo doon sa 30 Tumatawa siya ngayon. Kinikilig nga siya ngayon. Kinikilig siya ngayon na ano siya kasi. Dati kasi, inaasahan ko siya. Right, okay. Pag may mga road Actually, how do you feel about that? Ikaw pala ang unang gusto makasama niya. If ever. Kasi gusto niya din yung ganong role. Actually, I remember that na you guys, pwede kayong open kayo to ganyang roles, I right? mean, pansin ko lang po kasi there's a lot of BL series now. Hindi pa po masyado madami sa GL. So like, if ever lang naman po, I would be comfortable doing it with my best friend. And kasi magaling siyang actress eh. And madami kami makuha sa isa't isa. Pero ayun po, pero nirespeto ko kasi yung boyfriend niya, si Sean. So okay po. Alright. Mas ganyan, total social issues naman din tinatalakay ng programa. Isa sa mga talagang kinapitan ko, hindi dahil sa ano, that team Poch talaga. Kaya incidentally, wala yung isang partner dito. But we will ask the other, we'd like to ask Miggy Jimenez. Miggy! Sobra! Andito, some members of the press would like to interview you later about how you feel nag-hit ang team up nyo ni Zijan as Team and Poch. I've been saying this to Direk Onat as well na sobrang overwhelming. And I'm beyond grateful, sobrang grateful po ako sa kung paano tumakbo rin yung story ni Poch. And especially nung nakilala niya si Tim ng sobrang malalim na. Unexpectedly kasi hindi po ako nag-expect talaga ng kung paano tatakbo yung story kasi I was doing like indie films then way back, so alam ko na yung start to finish, and then now doing serie. Yung takbo niya is no expectations lang talaga, so parang I was just going with the flow. And then, now he's really my favorite character. Sobrang iningatan ko rin si Poch. And now, syempre with Zijan, yun ang sorry, medyo under the weather lang si... Uy, alam niya. Ikaw lang sorry para sa kanya. Mas naman talaga yung pakiramdam niya, I'm sorry. Pero kasama namin siya kahapon. Pero I'm sure kung may message mang sasabihin po si Zijan sa inyo, which is thank you. Thank you po sa pag-aakap sa mga characters namin. And yun, proud kami na napakita rin namin yung love na may ilalabas pa ng love yung isa't isa na unexpectedly. Actually ako, Miss Xyriel, hindi ako pala message sa mga director, pero talagang kinukulit ko sa Direk Onat. sabi mo nga. Sabi ko, Direk Onat, ano yun? Ang galing kasi nang ipaghimay na yung Direk Onat sa character, pinasarap niya, pinayami niya si Demo na. Wala naman sa idea na he is, di ba? Yes. Direk whose idea was it na lagyan ng ganon hanggang sa mayroon kang isang, ang ganda nung napuntas, naghiwalay nga si Xyriel at si Zijan, pero napunta siya sa isang another equally good relationship. How was the tahe, Direk? Paano mo naisip na hindi rin naman mazizero yung si Xyriel, di ba? Dahil meron siyang Archie. Yung Team Poch, Archie, Roxy track has always been part of... Naka-design talaga yun ng mga writers from the very beginning. Umpisa pa lang, and even when the material was pitched to them, yun talaga yung pupunta ng characters. So it's not a whim na biglang baguhin natin. Nakalatag. Kaya very deliberate din yung mga choices namin in how to portray each and every character sa umpisa. At every time, we have to make them do something wicked or naughty, inaingatan namin na mapangalagaan yung mga characters. May pupuntahan ba eh. More than just characters in this murder mystery, they also have their own love angles na kailangang protektan. So we are very careful. Plus, of course, since yung story ng Tim and Poch is a very sensitive topic, di ba? It's about the awakening of a boy who didn't know that he was actually bisexual, and the first time he feels something for a person of the same sex. So we are very careful to tell that story very, very responsibly. Napakalinis, napakadesente na tinahi yung relationship ng dalawa. It's about two people falling in love. Sabi namin na, it just so happens, pareho silang lalaki. Yeah. So, ganun yung lalaki. Miss Xyriel, Direk, pwede bang tapusin ko yung kasi another eksenang talagang trending was another part of the sexual awakening was the Gerald and Anderson. Gerald Madrid scene na talagang one of your best scenes to, Gerald. Would you like to, paano mo pinaghandaan na
Pero sinumpa ko si Lydia. Asawa mo dahil nga sa Lydia, right? Hindi, Lydia na, amang ko po yun. Sino si Lydia? Lydia po, si Lydia. Asawa mo. Si Edith. Yung anak mo. Ang galing mo eksena kung paano mo pinanindigan na suportahan si Poch. Si Tim. Si Tim. Ang dami ko lang mali. Sorry. Kasi si Direk Onat ang talagang nag-direct Direk Onat talagang galing-galing sa ganito. Ni si Jan. And ito nga, si Angeli, kinausap ko sa totoo, ang ginawa kay Angeli, nung makaka-eksena ko si Angeli, sinusundo ko siya at hinahatid ko siya sa bahay. Tapos, syempre, nung close na talaga kami, nung mag-i-eksena na kami, sinabi ko talaga sa kanya, Hoy, huwag mo masyadong gagalingan ha. Kasi pagka si Angeli ka-eksena, parang kahit ako, kahit medyo tumanda na ako dito sa trabaho na to, parang syempre pagka kapwa mo magaling, kinakabahan ka di ba? Kaya ginawa ko doon, so pinausap ko siya, sabi ko, masyadong gagalingan, lalayan mo rin ako ha. Acting coach yan ha? Oo nga Kaya ayun, naging swabe naman yung mga eksena namin ni Edith. Ni Edith, ayun. Ni Edith, at saka kasi si Direk Onat natin talaga. Hands-on siya sa Iyak ako dun sa scene na yun. Sobrang iniyakan ko. Sana all may ganung magulang, Totoo yan. Pero, PEJ kanina and Gerald, kanina I was about to ask Direk Onat again. Direk, sobrang brave kasi ng sobrang tapang ng script, ng pagkakagawa ng senior high. Is there a pressure for you? Especially itong BL, may GL. Kasi syempre ino-open pa lang din naman natin yan dito ngayon, lalo na with our country. May pressure ba sa inyo na sige, ipalabas natin to at may intindihan tayo ng mga tao? Walang outside pressure. The pressure was coming from me. Being a member of the LGBTQ, ito yung unang pagkakataon na magkukwento ko ng kwento about ourselves. First time ang gandang material dahil? Yes. So tinagatan ng kwento, first time ako ng gay characters. So, sobra akong excited to tell our story. Actually, yung Team Poch, sabi nga kwento namin na husband ko yun. Alam mo yun, kaya sobrang careful ako in crafting that storyline. Kasi it's very parallel ng kwento. So, yun, excited to tell our story. Kaya sobra akong invested sa Team Poch storyline. Kasi parang walang direct ang mo talaga. Ito ang coming out ko. Ang kailan naman. But anyway, yun. So I was really pressured to tell it really well. Because I know it's the first time it's going to be told in prime time. Diba? Yes. Na merong ganitong mga kabataan, diba, who are finding out things about themselves. So, sobra akong iningatan talaga na may kwento siya. Kasi ito yung kwentong gusto ko makita sana nung bata ako, nung 1980s. Na hindi ko napanood, di ba? Na ako napanood ko nung 1980s, things would have been so much more easier for me growing up. So I hope by telling the story, I'm helping some young kid watching in their laptop or in their screens. Yes. Feel a little better than... That's very brave of you, Thank you. Sobrang brave. And ayun yung, well, isa rin yung daan na yun para mag-open, of course, yung ating society, the community. Kasi senior high is also really about social issues na hindi naman masyadong natatalakay, no? Pero I have a question for Daniela. Anong masasabi mo sa videong ito? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. And also subscribe and click the notification bell para maging updated sa mga showbiz happenings.